manisa na titikay niyan so padiyon. Kusar man ang yung untuda na kan napatusosing labang mo. Untuda ko ron, nagiyong. Ikhtiar ka no? Ako manisa na so ipakuboy niyan na pagbinugan mo yung maging kaya kakagi at nabitigan ka no? Basta pura tuloy na tuwali. Buban na yung may asya niya kaliw na mga ruban na ipanirisip sa liyo. Niya suka-suka ka mo. Ay man, ini natulog ko na ngayon. Apa kasoy kaya na. Lagi na niya kalalay niya kailang nakatanudan tanong. Kung po sa niya iya sundaro mo ka. Kaman isa na di siya sa kuya ko. Tapi alhamdulillah. Nasasanaan yan. So amal yan na niya tarima. Takinubod sa iga. Sunsual day mataw na may kani tanungas o pipya. Anto nung imang o kitukit preparado ka no kaya. Sumataan na pag-isa pa na mapi kapumag uses lagi na pada pag-usay mo na ibarat na mga lugawi ada pagkaumura mata. Preparado tanong ako masawan ulit yung tanong sa nagsirat na lain ito po ya pun na namin ito sa isa sabalat sa bagat sa namin usahan okay na da tanto daon makalasukan ako na da tanong mga piyero sa itipya abo tunay ba ikadua na gira lagi din ad na dituan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam si ko syaitan ngaran na Khinzab ganyan di pangususan para di makatanog. Baik, alhamdulillah faddala syahr Ramadan على سائر الشهور واختص بهن لإنزال القرآن الكريم والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ira apa kan na sulit berkatan lagi yang kayak Ramadan na antun na inon bala ditanu di pamagitungan preparadutan sa ibu Ramadan. Isa man na ayak ya suldratan ng Ramadan na isa ko March 1 kagay na pera katawag kan ini ka pusa kagay da subhanallah lagi mampu kurang tahu sa Amadan provinsi Tigiran asumyo lo Ramadan si oras alas Jis media sa kabagawi. Anda na nila yang anak yang sulung tanong Ramadan sa Indonesia. Di Indonesia, Abu Pilipinas, so time zone na Tigiran, oras o 24 hours na lagi tulog. Ito ang bidantan. Oh, Niya kanya kasiran mo sa Saudi Arabia. Ya kiri si bangko ako ni rame alin at no pagya pakato ko wiraran na alas 11 sa luka gawi. Right. Tinudod na saya na sa giyo tawas
isa di peparwana nga mga tao na oras ko kaya una mo una talo sa 5 oras sa giyo ta oras pa pa kay siya ka sa ginawa nga sa mata kay giyo ta kay iga kan na kay sa talo si igip na alay ka na mata sura daw ta rin mada sulay na signal na sabu sa liya kay na manumbag ko anak pa kay sira kan tawag text na mada signal niya na ana pag-isya ginawa na pag-discuss yan o din ay no bar maminif kasiran kay lumiyala ko kami man sumaula matan no dinala dito na yan kaya dakla ulama lumiyala ko sumiyo kami sa Centennial Park sa Isakwat magpas ka dali po ba adin na lagi dito maulama sa kagayan na natong ilabungon ropan maulama sa Marawi sa katano si sa Baloy Moriano kaya pa meeting ang isa ko Kamis na ginawa na katagon sa kasandaga ngayon ta mau mo kami ron na tiyak na ay manasiwan tanong si nakapapasyo mani mo adingin raw natin na benar kapapasyo kapoy kadaliai nilay na sumaho na mga pagariya ayas sabak dia kan na ditero nakapapasyo kakay katawa na migman na di biro pilay sulan ano nga pangilay sulan sa depan na kali mga anak ay po benar rin na katawan at na sa katawa ulama malaulama tigyan na ito na lagi diyan na diyan di pelugan ng tabedung amay tam nasirang pan di pelugan sa bedung amay tam sa uta ika patatalin ko dalam adirun kailay katawan niran nadiran keroso kere sumedong oke emat anak sara mining bulalan so sunna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat kesarik tanoro nakanya eman ini nama tak abasarang ni nanti tinggal tadi ini bikare tinggal naik ka anak aku budak nami kami ni tak abar sa sempurna atau ada mai leso na uwe nasa dia tagaw ya miya katokauron sumyo lejo Ramadan na da puasa kakak dia miya kay taabar na miya kay dia na ginawa niya ati upa mana kami ako pa masabar api ang tawa unun din na ikapuro yan na sheikh ay datari na pa mana iman to Ramadan o nakagya miya kalala pa masayh tabiya na miya balak ka niya buka ka di ka pa buka ka perhatian kay malasing nga buka ka nauna pa isya na buka ka no ba may ka makataat ngari otaw sa lungan na mori na bayat ito ka ngari na sutawa dapat sa dubso lungan na mo pa nadatar na Peter Obar margano minit katawan talud na dikili suka ga ditipon tinanin wala ka pukuda namin but na isokya ko na koron kati isutero da niyo o bani lipa-lipa yang mumuyo akan sa mga tolani di no taro pula premite tolan mga lokasya tsaka teluduna ayan yan tolan yan natalo juga lagi nang nabini matagkasandaga na pero nakakano lipo sa kami kagayo anak-anak so kadaglan sa ulama sa Barawin na yuto kagayo ngayon ito nakikita ito kawan naman niya kailan sila sa Indonesia why so sabagi niya na pera niya na barm kakagi ano mambuot kaya ayaw naniran usaya no barm nasi ko kibuta diyan ko mama nagkapakay di kapakay na palid na nagkapakay ano din nyo palid kapakay ang munot ka sa barm kung kaya kita ay ranon o na gusto na rin wasira ni makwado okay na sangot oras na basta kataon ka Ramadan di man to na pusa ka dun api ay mga magatos libutang pabar api yung mga ibsubuiran so pamana ka pamatamatakan nga no Ramadan dati keng ka apa lagi dito nakatiitigan sa terudan yun March 1 Ramadan na bilang ka sa ipon sa kagai sa kakapumo sa tanong na tamang ko ika-20 Agusyaw anda taman 20 Agusyaw ipon kagayo na gupuon makaparangarangan
dunia nilay sa ulan taman sa Pilipinas na nilay sa ulan man masugat ang politika yaman ini na bupun mga perangaran a dunia na pirago ikya po sa anyo miyampu ni man to 20 abu na ulan bilangan ulan karagatan ng mga Muslim 20 abu kasubo sa Kristiyan di na February na February lagi dengan mga tarotok nagkaswayo na kataya mapita mi kutuban taro kaya kita sa kanya sa ranaw uray siya kumya nga ipos mapita na miya ikan mag-ikan mapasa chuid sa mga salungan ay buman nakapkulami-lamitan sa Ramadan sa salungan so kapan ako dir natamong sa asa nasadin sa kadakal kapasang abay man ako dir nabito di kalay di baras sa walay kontrak ka sa isa ba eman ini na masti dahil ito pa man na may kuwasar namin pa siya mapita na buya din ka sa salungan ada nga kapusay ada nga katarot at Ramadan importante ang katanudan na Miyelay Rasul sallallahu alaihi wasallam agyang ko to Miyelay Rasulullah sallallahu alaihi wasallam agyang ko to amang ataw atika ka kaanangariran ini si Abu Jibril alaihi salam atawa ini ang mga tao na tinu Jibril Muhammad nagyanan sa mga tao ada persedep so alungan na kumiyan sila na sama na to na ayah syahidro na ada persedep so alungan na miya kakangga ay dapat kako tawa pagkana ulan-ulan na gawang iya Ramadan miyo pa Allahu Rabbi may pangabenar ang ito ipalutul ng mga ulama miyango na mga 70,000 mga batuat ayan asa datang sa nga upanaw subhanallah agi mo ito nagyan ni ikwan ikadua na makabuka ka sa salungan na tibuba na ka na yung tibayad so sarabong na ipapusa isa kaya panagulong gura na may ka tibuba na ka nah ada pa ya aki duba basta tibuba na ako na sunod na mata ka really ang usod nah sabab na ako ni prepare dudan sa diyan ka iya kaya pa sunod ko Ramadan paganeron na apa ni aga kanya may garinga bumani at niya kasul Ramadan na dig na bang kaon na kaman na gedang ira niya ka umana so January ulan-ulan mga Kristiyan ya December niya kalala ka bulabo sa mga wata pangudan na mal sa mudyan ng Islam niya kalala ka celebriteran yung nga Ramadan na lagi geno-geno sangga yung mga sabo ng mga tao. Agiya ipinangamapya ang mga ulan-ulan tanong. So mga wata, Nabiyala Yusuf, Nabiyala Yakob, alayhi salam, na sapulo aw siran agudwa. Narinilaan siran wallah, kasabab ko sa kataukiran, aso Nabiyala Yusuf alaihi salam. Ini ibarat yakini agin kaya mal ulama alagi digunakan ulan-ulan asa pula agudwa ayat kebebayaan Allah na sa Ramadan na sabab sa kotwa ka kalbihan Ramadan na rinilaan yan ang kotwa sa miyang gulo lang ako sa pula bisa ulan dataranan na ito ay kinibarat niya sa mga nabi ato na ipuli at tanong ayah pasudan tanong na anto na onon hindi pamangnin o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nagwato na onon ini preparadira sa mga sahabat na diran di terrawta Allahumma balig na Ramadan
Ya Allah na sampai kami ka si Ramadan. Ikadua ini para dunia non apa yang penipos na binakatawan tano pag ya bensuka kesehatan saya. Na idira Sya'ban namanya panutuda surah Rasulullah lamun yang pipusan. Oke na sila tanong na betano guguga membuat soa. Na yang yakap-yapiyaro na sudi memuasa si ibu istina bu Kamis. Ika 10 agu 3, ika 10 agu 4, ika 10 agu 5. Nah, pinakamala i-prepare dukan sa Ramadan sa nagya pasol din nakapag-ikhlas. Kapag-ikhlas. Kalango na amal tano na ape di kapasang ka babay magamal. Ape kapasang kasigga. Taros ka. Ada mana mati, ada mana darpas. Ada mana darpas isa. Api ka pasan mo tao na ayaw buat kita rima o amal na dua-dua kita rima. Ada mana pada eman ini mga osayan na importante ro na niya kapkatalo biro nga kagye dueng kanian. Niya tay ka tuday niya tay ka sebayang yuka duka wang ka manamo sa para sa kagye masusunod sa Ramadan. Niya gamal kasi benar na mga tawa na din sa labot na terima nung wala. Ngayon no, nakaginatanood mga damo mag-ikhlas ako. Ato na mo di man nakapag-ikhlas niya. Ato na man nakapag-ikhlas. Niya ito nakasupunlola na ka nasa waso. Oo ay. Lumangning ako wala balik niya supuso ka mapadal mo sa kapag-ikhlas. Kakagisulit yung Ramadan na lango na simba, lango na pugal-pugal ka, na ayaw ka pugal-pugal kaon na dadan pikir na kaapadataw o di na salakaw ka, lulot ka sa di ayaw mo kapunggal-pugal tanong sa ina pantag sa antanong masuat-suata simba, suat-suat sa ikuata na yun ibitarong Nabi sallallahu alaihi wasallam aman sama Ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi sataw wasanian so Ramadan sa parate yan si iku Allah arap-arap yan si iku balas Allah suat-suat yang Allah kenapa bumiraw ang mga siringan tanwaya miya kalala ko'y kumbong na diyo ko pupusa bumiraw eran naging mala ko'y tamo ka na piyaso ba ito batong giduog sa bumiraw eran naging naging ko piligro tanong bumiraw eran ikagi malatan dina anira naman pero kagi malaway tamo ka na bakal bubali pa di na haji kapne haji tumli na ngayon matay tamo banganan mapikir. Kapilipigan namong nagyaya na inutano di seminar matatago si so kasabutan o pagumatan. Naso iblis na ina pananamaran yan na adna misako tong basi ikwal na diga mga pangitas. Girawan na diga mga item na kipan sora ng manusia. Nalagi doon. Mula bigla iya kedaman yan nung nabigyan mo na sa kasibisibi hati na maapi ako bisari ako terima amor. Why? Yung nga pilihan si ang mga bayna matagay mga padagang sana bayad na din. Why? Mana mapikir? Yan na ni pagana ay terima ko mga mantado, din terima ng Allah. Terima ko kay saka pag-ikhlas. Ikadua, na al-mutaba'ah. Ano ito na mutaba'ah? Yang puto kapungasa tano kapugamar tano na pungadugan tano agoy pangingisi tano umangulama tano ang mga tatawaron anto noon papaga kini bulalan nun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abuso mga sahabat yan
Nagus sa mga tabi'in ang ka tundok ko oriano ke ko sa mga sahaba ginanipundok sa Ahlus Sunnah wal Jamaah. Wala po mangitong kiladipan ko ako man ako masuaka mimbaloy ka ang galubang ka sa bid'ah nakatawan tanong na tanong man sa bid'ah nakatarin dedeg nasukatarin dedeg na narakadar pa yan. Ito tiga na sa tawa pusa niyan so Ramadan na paratayaan yan ang mag-ikhlas iko wallah ihtisaban mabukir ala humat nakadang dumindanti na ipridaon so languman amyangaw una amyangan dudusan niya ikadua pikir yan mangkama Ramadan imanan wa ihtisaban bukir ala humat nakadang dumindanti sa tao adag naman pasyan panambayangan yan sa Ramadan lagi do mga tarawih na iprilaon parate yan sikura swaswat wala na iprilaon wala sumiyang na niyang ori ang yan dusa niya ikatalo na mangkama Laylatul Qadr palid ni mga babagrahan sa tao parasara sa inyang panambayangan yan so Laylatul Qadr agyan ang ipinakamuntiya sa kayaw lanulan oy pagpesa din si Iso ito na iba pagpesa din sa subuno Allah subhat ang malaika ang mga mudabbiratul umur eman na ini na siran tiyakasanganon wallah sa kaya mga malaikat pagpesa din so ukuran ka mapulo lang ako sarapon na ino importante sa Laylatul Qadr kakagya ay pagkaalin si iko ukuran nagyan ko to adua la tingon nabiya la yaruddu du'a illa la yaruddu qadru illa du'a pama ibarat na mini surat mga malaikat sa Laylatul Qadr na di pa mau masuk Syaban betay ka why kagi Laylatul Qadr ka na bungkaro pa ni tatarimaan sa pang ni napugpupan sa mga malaikat kadenderian na why mini surat na betay ka na tiari mga wala asyupatan niya sumur ka na mini sampai kapan sa narabatan kung ano yung mga Biblia ginawatan isa ini assign nanao sa supuso ka na mapya uli mga ubiru na imang gedam na gedam mga imang mabubaya ka apo niya kanala alim muratan wala apo nalamatan tanong si ikwala nahikad ng una apo nalamatan mo sa kakaiman to na bini sampai ako sa Ramadan iman to pera imanga binawaitan, siringantan, lulutan. Ada siran iman to, ada siran sampai sa Ramadan. Allahu Rabbi. Kegedam tanan ira karena ka nipusa so yun na. Kaga imipusa iman to. Ira kuan na isa ananaw sa adna miya tang no adna limurak wal amala. Na miya gedem ka anggota kapian yan na mabubaya sa puso ka. Kami na mga paisyo ay kaya pamilya na gurchat na yung naipon ng gilantan sinabubad na ay di tanong di ka perlu ako wapu sa tanong lang gaya ginawa minita mangan ano man na tinahin no kadali tumapi adop natin may resulat anaw di makapusa kaputay takman ang umus ad na mga tawadiran na ikugubaya so iswal lang wala naman tanong si kuwan baka nabatan kagay namatan sa susak mo na mapipya ginawa hindi sampai ako mata na iya kata-kata may kapatay yung edok maganso lalo na Ramadan na dua mga alim tanwa Syaban na may opat siran kagay na pumam sa malaban na ini betul lang yang betua mga lulot niya wapat na niya kaupa ko ron na rumigo na mantan to mga mapipya wapat swalla usala ito ba isa ko na niya pamangin tudaran so pa di mamutal umiatay pikir na bibito so na siya dito nandudin ay sawal sa iya paling kaya dito na panganero na ni rebil di ka kapres sa butaw ni rebil mujahidin apat ko mga iminilef na sumiyo rin sa mga iminilef na hindi pa magagaw na net tamo ang birunas kanya na person ko na doon ko tinaw na boy na ko minjihad kana ko kabgiyaw gino sa tira isa ko Sabto ko makita na Sabto pusa tao
na mitahajud alas 2 sa looy nada sampai sa subuh namanya wabat mas saya gitu mata na datar pamanang utang punta lawan kaya dito naman di ko kumiyata yung mata lagi dito turun ano ba gitu pira kinuha naman ang kalamotsan yun na din mga salikedot na yung taong gawin na din mga goko kami nubara binitang ko sa petulaki sa bagutin adi kuga suka sakit yan ay mo ka kuga mo na o supa ka mo paninta yung ta dua rasulullah naman yung kesuyan Allahumma hawin alaina sakratan maut ya Allah na pakalubin ka minga uso mga mata kan siko sakratan maut budang ka kami suka mata na masakit at tanto mika ibarat na gitu ba niya buatan discuss na lagi mo ito na yan ni preparado tanwa ikatlo ay importante lagi na inumakasyaw na kanya niya usayakan ro kaya ugaid na ay man tanong na panagunta man tanong paggalabak tanong pagilay tanong wala ako pumang ni tanong na sadya pagkagugat tanong may mga di nga kagagat yan naman yan so ipamuwasakan miyan gaya mo ito isimin na rin kando ba nabela kada alwari kada ino mga day sweet po sa tanong sa iyang kaya ulan-ulan Ramadan halal o haram masa marga na yan amay kadikta no laman yung tabas yan kaya impinuaranaw na uban yun ng patutala so miya ka biganon wala sa ilmo lagi so Islam agos ang yan kaya Western education na English kaya buwa kurang sa maranaw sa marawin na scientist o ba so ka pa nga papasang na biliba ko mata itud na mga bright mga papasang ulabog yung mga bagoy man to yung generation man to miya makabra bright miya mga pasang-pasang ay buko orang-orang tanong na miya maranawa ba niya miya pero sumtan o kulan sa kapasang anto na isawag mga bubayakan at tama ni man to na banta doon kadarunus ka di ka nung magusul tama mo mga lalantan inisubuwag mga pelumpiwan na kerasa-rasaitan mungkin sa ngayon mga karsada mga lalan tama na ko tabi ako di ron tulo na babuka pelumpiwan na datarong mga apas niya kalalain niya mga subo do Rasulullah ada parateo kawa siksa niya so siringan niya isaw nakasiksa na uta so basura ka ni debod ka ko kata ko ulit pagdala niya sel kira na pani akin ani lalama di kacube niya kadang-kadang lamang at tao inga ando di ka pagbangiro napkuna pa sa masjid okay nga sa masjid tadi si Samboy mga barat Samboy uwi na makaliw na sa lawa lola nah diyan kaya tamo kapanamo kon publika sa di na inang kaangkaso ipumuasa nga sa giyang Ramadan katay paganir kano kan Ramadan manto ya sundir tano na ana ba kagi ba ikan na sanjay sumitra kaya tabiya ta mga magatos takap mister ka nalinino ka mo mapipian na ginoma api abad ni isong itiar ka na supaan na lulukan niya sa siyabu na tigaan naman tanay yung mapipalaman kati iso hadith Rasulullah SAW ubad na tulad na kwan yung pero ni buka pa liutan kasi ayaman na ini na inna Allah tayyibun la yaqbal illa tayyiba mata na suwallah na suti na dadrimo niya na sa suti kulangan taman asakraw kabiteng tanong kailangan nagami sa umuna haram wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin mata na suwallah na ini subu iyan ito kung yamara kaya so labit ko ini subu iyan sa iku mga subu mga rasul faqala ta'ala ya ayyuhar rasul kulu minat tayyibat wa amalus salihat hey mga subu nakang kano sa mga halal nang galubak kano sa galubak amapiat ito ni galubak amapiat
Pia kapiyaw agama ikhlas at kagalikon. Ha? Inni bima ta'malun alim. Sabnar amat ana sudidi gulaw na nakatawa na alat ito Allah. Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat taibati ma razaqnakum. Ini sung fitir wallah kay niya maragaya nakang kano si ipo mga halal apang nangkan mga pipi ang mga halal kung nganin ay iniristiyo Amerikano ini pagparamerkano thumma dhakara rajul yutilu safar yamuddu yadayhi ila as-sama faqala ya rab ya rab ya rab wa mat'amu haram wa malbasu haram wa mashrabu haram wa malbasu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajab lah pamangin gani wag yang tak iya katerudan andon ini subuyan aya ipu muasa tano aya pekenungkan tano aya penditaran tano aya panginginom tano na halal inali Rasulullah utama ma akawatanan adi melayalaya na makukuha niyang panso apa man galebek kekerimaan wala na di kasoy panganero na makukuha niya nun natatarima na pangan niya din di kasoy na sili melele oy ang grabil kay barat na tatarima ron so pangninga ikadua makukuha ng tamaman na so tao ay pupure ng bala aliman niya nakatawa niya na langit at hindi ro alikad nang go ikaya wallahu banyan ditarima si ko mga masa kepada puro na lima inalu Rasulullah tamama akawatanan sa mawatan tanto aminilladin sa hindi ka pamanakuan laylayag adi susuka may kukura babukian na masasalapot abayan na kaparasyan na ikakawa niya na langit at ngirahay kadnang ko nasupang ng kanya na haram nasupang inginom niya na haram nasunditar niya na haram inuyag sa kanyang pernah ini pakalayan na haram nanda manaya tigo Rasulullah ikateriba sa iyang betapang niya siya butan si inut tano di pagtagudaya sang kaiyaranaw kay sauna iya sawa baso ka na mga bibili bertanong na diyan kaya mga persetiyan si isang nga iligan tabi yun matanan sa rin kayo maranaw ka ando man na yung pitu ba na tawa kay agraw siru na bilyon na minirekorda gubirno miya kano na nga mga Kristiyan nga mga sakya ko ay rano nila yung mga bud na tigir naman ito pumakabuta mga lites tayo at rakadir hindi pagdaan iya ang mga sa ini pa masayranan niya da sa tamo ko baranaw sa ground zero kay mapita naman ita na pilyusa tra tama ni man to na so ditagay di kile sa mga nasit na nila ang samaray yan na isa sumagad ka sa Marawi na siya danang nawalay napkagungguran kagungguran kung na yung mga kagungguran hindi na sumawag na ayaw dito na sumawag kang ulan o katawin niya ng panit kagungguran ayaw kagungguran ay gira amyoran na kagungguran namin sa sulat di ka mga kuko o kami ubar na ka napkagungguran na walay na ako kuluban nun tengah na kanaya ko ko lugar na litis ta adventure. Mama na paminunan nira na piyesa na inabuta layo pang walay na saram may ilera na uta adventure nira na mo paninilyo. Tabi ako makasapulo si ko pamanapan. Mana nang gilon ko dusa. Why? Ay dapat kasangay na liyo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Episode yan na padagang ka, empleyado ka, farmer ka, manisa di kalubog ka, na halal at tamok ka. O ba mga sumamuso tawa, pagkasawan sa harang sa tamok yan. Ibarat yan ba na paririba, siyabu,
pangang kata dimbayar paman apa na piyaw na tibayar dia ito na iba na katawan tanong so tamu ka di kapangayakan paman di pelabuhan sa haram yung na Ramadan kagir ka no okay ko mo sa kagir Jumat nasa na umihabot yung malam masjid sa airport mata masjid ruwa minaningan papaganin ada tauro na ito na subhanallah ay umi wana miya kadupas miya kadisaliyo so pagkagi esabak aki apa kaliw mga tao na so mga bang sa tanong sa Marawi iba miya traffic kaya taman saya sa iya siwil na taman road na sopsum saya na madidiga da traffic on na gitu kaya pa kada na tao na iya ba pada ay no sa tanong sa kimo to na sa ataw ada to yung saya kata to manage dia itu ada sekali mau mati na hati ako jadi na sudah pag dia pina miya encourage sa usang kotoa na khutbah nga agi ba Peter wa kaya anak pemakarek niya kalian tinaw bata maka anak mga kaisyo na kaya dinggo to dinggo ga dia mo mga Kristiyana kira magan Ramadan na piasa na kisirarat na kailan yung Ramadan ino to pagisi ng mga Kristiyano baga ka rin tabi raw so may per kailang din ang sipa makalabagin na sa mga higa mga Muslim na basta Ramadan nakatawan nila subal la sukasid ka kate sa mga panay hajin gano mga kapag-umrar ka nung matang pipir di matraka mineral water na mayroon ipangitugin ko libre ihirapan na mo masuk itatangas na bukti to ko nga nagkakaptangan at gira ni pamago sa karang pagkita. Ito ba nasa katawa na sa mga Pinoy na isaw tagal bukya na kay kuputay dira nun doon so laylay isa bukya na gino niya. Kalay balas masisad kay gira Ramadan. Na ayat tiyo ka narka kanon kailangan sa tambok. So mga maestra, doon na mga maestra siya. Pero tayo, nakagiyat pinsunan. So ano mga grusin yan, mga padagang yan, mga dagangan yan, mga business yan. Na usot tao, tabi mga sa pulo, na ad nakatawan yan at tisaw ko dagangan yan na haram, na sibay na kaso halal ko tamo ka. Pangyang ako Allah, tariman niyan somaltan sa giyang ngayadid at yan tama na usayan kapangalay balas ingiram niya sunod ng Ramadan napag niya nga wala tariman niyan somalgana sibayin ka so halal kusukain ka piyagatingan ka aparmer dagangan ka piyaga pamana lumpia utamukan na ayang kapakikan ko mga pamilya nga Arab sa diga di pamang ni ko Allah to bataw yan la narili ako wakati so deman yan di kaya pa tamu akan dia pakan bisnis dia ku aku sangka ya galebukak na yung paliadu miya nubur no ako sakit ako ron lagi deh ako ma na so halal ko tamu ka napang niya nga wala ayang gabi pamuasa naguyan ka manggesto sa mga pamilyang kaangkay no na upama ka saka nabuhan sa pungangan ka dapat mau masuk mabuka tau ni namanya kan ini kayak pabuka tau tinggal malakal mau tak saya kapan ni iga sa awai nga anak kanter ka amal makna saya kapan sang lupa ada ulo na apa da armbang kau na mga wata ka mga pakaro mga pamilya na mga ulo nah ini to ka tiga kan ibarat nah ini sibay kasutang mo halal arakes adiga di bawah ni ko Allah sarila na miya kabuka tau na kinwa ko malakal mo na alhamdulillah miya kasurga ka basta rilang ka wallah miya kasurga api ya kapari riba na asa katubat na kawala matatiga kan agyang kay Ramadan na ay pumuasa tanong si inalinang ay pagkaroon tanong si nakatiro asote so mga soroyan so mga pagtalian taad so mga pamana Yunyan ke kipara ngay akatero iyan na makatir taro makatir katawa niyo so Nabi sallallahu alaihi wasallam na Peter na kiyasanan den utaw akabukeun yan ala mo na pekerjaan na di pamanaro na mga tawala yang sang api yang nabawa maritis
Diga ke parau diga mga tetar. Amay ka minus na da ka penutulan kau yang mas wata kakana masih nanti kapan panutulan. Adi buat tira masih kakak teh suka piau kasih bayar. Oh, ina. Yan niya kalala prepara dunggar si sagi marabaka. Ko ilendan usurasta. Agimoto nasumyan na Ramadan. Anto nonon paginungaan tano langon tano ron ang nabas ko. Oy, third kern tano ginotano sa diyang kaya lagi dia mga reminder sa Iran. Yung Ramadan, nasumano siya na katerun nabi nalikul abdin sayyidun bisama. Langwan ang oripan na anay pendidoron sa langit. Untuk naik tungon kami tutuber kay ididor kan ko langit. Kau to subara puasa aba asa din sa kita niya di papamuat sana. Bebas niya non di dinan kelalangan lagi ginawa niya. Kira pa naik ya didor karon nakat kay suba isa surga. Masyaallah. Oy. Pagkababayaan wala so tao adilong ditubat, dilong di mamang ni sarila. So Rasulullah na miyakay sa tingong to sahabat matatago kami sa sadar pa na niya ka bang ito siya magasoy Rabbik firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim na mga babayan girawa na kasala ka kumitian ka na pagaburo ka man kailangan nakatawan ka so katay sumanan yan Rabbik firli titip niya katawan tanong nga dua Arabic firli. Ito ni mana niya? Rili ako nga. Why, penunod to. Ayaw mana niya kakomplito ang ito Arabic firli. Miya kamagatos maaliw Rasulullah na kadnang kuha sumisyaprakan. Kadnang kuha sumisyaprakan narila iya ko. Yung tabasar wa Arab katero nabi adit Arab imam ngirotan ko sa mga tanwa alhamdulillahi rabbil alamin yung Arab ro rabbil alamin ayaman niya nakadnan ulang manakadun asum siap ulang manakad itu rabbi firli kandang ko siap na kunian rilaya kong pa da sumisiap ra wa tuba alayya nagupaka taubat akong ka innaka antat tawwabur rahim kasabnar saka na di pamana pembagay sa tauba ha pagkataubat niya sa mga tao adirong di mamangani sa taubat dirong di taubat o pama patataubat pembagay sa pamanaka kapakataubat ang kawat mo tabuhay pagkataubat ang kanya katawan niyo yung kaya upamana Ramadan na ayan lagi dia na so ato rin ba diyan ang buwan nabi ang suratan na isang oras na bilay ni mat sukuan yung kaya Ramadan na ay pinakamala adita durong dugawan amya kalalay balas na dhikr lawan pamana dhikr si ikwal kapamang ni sarila abati sa Quran asibayang ano na iba na gumagana ka kadugawa ka napiro ka uli na tiga subhanallah wa bihamdihi Allahumma gfirli ha subhanallah wa bihamdihi Allahumma gfirli na uli na piniro ka astagfirullah ay ada sahabat tingin na ano man hindi ka pag istighfar o nabi na tingin na hirap niya kasi tanwa pumiro ka Allahumma antas salam wa minkas salam tabarak ya dal jalal wal ikram astagfirullah
Pamang amapun degay dila ka bukulo samata astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwal hayya nama hayyu ka hayya huwal hayya al qayyum wa atubu ilayhi. Baka tarima mga palakay mo lah tabi apa yang kebalas kan astagfirullah ya apa itu dumedeg ka terima astagfirullah pengingkur kaya Allah sumaafkan rela ya Allah. Boy na laman o mata na kay mga babae banyo lilipat ya kaya lipat ya iya tagkir na kan prima ingkur kan man kaya pegi ginota na ako na mapigir ta na bata na pili dun saya o ba nililipat ya uman ang simaloy uman din kapipita na patibig siya sa matakan mo si ko mga walay tanong so kasunan ni Ibnu Daud na niya alwero ng nabiya kaganina makapito ikadua tutul ikadua kalian na makalima makatin si ko mga pintok mga walay natutubusan kaniyan sa kolej surga sa walay ay sugu na yung yan isugu na man ini kemugeron wala tubus niya na niya mga na ini iti sa papel naman ay bukituan na ay ano pa ay natawad datar ya di jero na buminito oron nami otem na dito ito na marino na naman iman daw kana kana bay taon ada mo naman daw tubo cinta ko marami orang na siya orang ukto mas iman to nami kada buka subas gasol lagi buka pi ari panuwa tinggal na kaso basta tiga bismillah niya kalala balas yung may Ramadan na laon na dito siya ibang galubag na di kullu ibni adam yudha'af ila 700 dha'fin lawan ang galubag o bawataan wadam na di tak mula sa taman sa pito gatos takap wallahi yudha'ifu liman yasha na di tak mula sa miya kadak na maladna pamana san sa kabaya wallah naipon sa maito agal bak na tama sa kalayan nagatos-gatos di mo ibugay ka wala pero tira ka na bismillah so bismillah na karo igirang na Ramadan pa mga sapul amapia o di manisak iman ro abatang sapul amapia na iman to na pito-gatos tap sa tama sa kabaya wala yung itagtapan na kapitan na kasugas ka na bismillah so ano kaya na magdamgan anak kugdam niya kapit kaya ginawa ako mga makauna pagkad mo na kaswala okay na niling ang niya kakadang piyo-piyaso gas na kuminiro ka alhamdulillah namun to duga ka maluwa dubi ka sa pera kami nutos ikans na pumiro ka astagfirullah di mau malakalmot na you are ready to enter the paradise oh yan naman di ganyan naman so ini kali mo wala di ganyan peninggal mapalibutaman karena bandi di kamaniyar ka na so yo siksaan wala na kambudun taon na din makailisa niya para takadin kapagum pa mga kita ya so pilitan mami lawasin na kita ya kapagum basay nasa ama paparateya na makapira kadin bali betul malangan ganyan ni dede man ganyan po kita sunyawa niya kapya-pya oh na eman ini na gitu yung gaya na ayat ka pagkadang labikar na ingin ratib ikamatika la tafutu laka salatu tarawih wa qiyamul lail wa kasratud dzikr waktu siang ubal dia enggak kata takutan sa Ramadan laman suka pag ikhlas pera-pera tigo mga ibarul ulama miya kay ito agalbog na miya kalalad na tanto ang balasul Allah na pera-pera miya kalala agalbog miya kay ito ang balasul Allah kanto kanyo ko nanto ni mana nantay pa kanto kung kabaganta no sabri ayaman na ito na pera-pera miya kay ito agalbog asabot kung kapag ikhlas ingaon na miya kalala ini balasul Allah pero niya kalala galbog ka kapag ilahilay na libera sunwala kapayip na tibal wala rin sa may to na gina ayaw man ini na kapag di ka na ba niya pamana ayaw palampaganay asuan
Na tartibul aulawiyat. Tunay di mana tartibul aulawiyat. Isurat ka sa mga priority at panggalupagan ka. Uba kasi buga-luga. Ngayon ito. Iya, may gani-gani sampai Ramadan ini. Sando ka po sampai ito. Pamana Khairul min al-fisah. Toba di susam jibu mga ulan-ulan. Ando po sa jibu din tawa na petok punong jibu. Gatos jibu. Abya kay ito at panggalupagan ka. Na dikaktakot na wala. May gani-gani sampai sa Ramadan. Inumiya kapi-api. Mga piyaginiwatan. Wasisitan sa Ramadan iman to. Bulabaw, igiraan na katawan ka. Ipong ka sa baguraga ka ini paliuga terkan sampai nga 10 o 5 ragun ini ka 10 ragun. Labi 10 ragun. Kaya siya mga bay na ipon sa 9 years siya ragun naroon kang kailay as kay mata oron kideneger ka dun sa sampai 10 ragun tama sa 10 o 5 ragun. Niya gintaw kap man nakataon ka sugal babalangon na to na perfect. Kaya sa ko bagutawan ang mabuti kikigil mo na. Nataon yung kanima na nakikigil niya. Ano yung marano kataon ng mga uwangan na nakikigil niya. Kira si mambuat sumiagad saya lagi di nabungot. Mamantin mas mata ida ko ra. Ibu kapikiran aron na yan siya lagi. Ay laman so isa ko makakaroon mo Rasulullah na sumiagad chugoy yan at inamapiyad na tigin na ay mabubag. Aramuro na tina pang niya mo na nanarila. O inyo na nan pang niya rin na minimbalong mas. Yan siya. Kira bagutaw ta na kupakay pa na maanggal baka sa mga rarata at magigataw ni na ako siya. Bunaboy man sa inyo na masatang. Na iman to na pat pulo raw na idudugam inisampay ko. Di ba pulo raw na idudugam ng pulo raw na idudugam. Man gawin na pituod ko yan sa may kapat panggat ko langit tamat agad matay na lilit pumagito mo na ginawa ka wanda ko matataman mata na duwan mo niyang tanong ngayon andin ni kikubur ka na mabalik sa mga tanong yakan nawad ayawa siya to Rasulullah kami kung umubur kami na piyang do kay gito kailangan tanong sumata kasabutan ay sumuntan kakubur ya inapsumpay niyo ko mga watayo pumubur na ayah sunna amya kalalan na dapat tulog pa. Dikini. Iya po tak kapalagtay gamit ako na amya. So para sa gandu. Nile Rasulullah ang tuwa mama pakubur na siya lawada yan. Ya sahibay sibsib. Ikhla na'la. Kaya tigil mo na ito, kisinilas. Hindi nga ang ananakon ka. Ino. So Rasulullah na basta matiro yan. Sa pelakay na rin, ha? So Rasulullah na basta atiro yan, napiakat kuwan, barat naman adisa, uli na marga napiakat kat kaway katiro. Laidang ko to hadis Rafi' radhiyallahu an ito turo di panutul Rafi at pundiro sa Rasulullah ay totoro yan at di na open laka off. Ato naman ang ta-open laka off. Miyalip na sa Quran. Ay lama, datar na nakialo yung wala sa Quran. Wala taqul lahuma open. Yung ta-off ro abasaw. Ay diwa na niya na pula-pula. Yung mo ta-off ro abasa. Kung ninang nakaminutan off. No, tinggal. Nah, oh, ano ka pagkakantan mo may isang may tanong sa magarib. Kaya nga san si, tiga-tiga ko. Ano ada sukat, kapangayang-gayang. Na ino kami yakapiyugan ulang no. Nana. So magagandamian turato dan nasibigan sadar pa. Panginiuman. Turat-turat lebarat na sibigan. Ako na ba turat-turat? So mga kagudam. Uli na pagaling sa pa. Na, utod ganun daw bala sa ato. Naipungsenta no? Basa Arab ako. Inyor dirwang si ikong mga seratan langon. Mula ko sa mga kangudan.
Aubang katerwa ti ina akaso katerwa wala takul lahuma so dua karo lokska ini saparanan wallah suncuan la sumya paron ayaman ini na ubang katerwa ti ina ka usia makaso katerwa piakat kau bosina katkawi lagi buka pamasong isa inip man ano mga kasina ubang kakiran terwa so katerwa dirang kebuayaan ay kebudiran yang kita karena memang betul kaplolok sa malah dusa so atau ni bana marangit sambal lalok siya so analok siya na mara niya karata tahun niya dati sa ubo tahun ni manto na di magintaw sinaway siya makukubur na masay ni angay Ramadan na niya kalau ipumang ni nga kuwata lagi ko pumigatan sa may special lapangan dapat nah ito turiyan amo ta si Rafi na Fadanantu annahu yuriduni ati Rafi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam "Uffin laka ayna tigu Rafi akatawang na sakit ito turo Nabi. Natigo Nabi adi hada qabr fulan. Agiya pa na tumitilog si Rafi, nagiubay niya si nakubur. Na ito turo Nabi agi mo ta kubur apiya katakatakawa ka turo Nabi apiya katakatasamutan niya nagaturo "Uffin laka Aya kata orang ti Rafi na basakan. Takin ubang agyang kaya kikubur si sagyang kaya kubur. Apitero Nabi Allah hada qabru fulan bu'ithtu sa'iyan. Yang kanan natigyan kuburang kanan giraw ay sa ko si sa dunia na siubu kan. Apa ni mo nakan sa mangan ditaran ay bagay ko mga miskin. Adi ini sampainya. Dia mga pemuda isokan. Mga pemuda na paaliw na miskabun ya. Au dinas kabun kami. Benar. Dia ke mana tu kakak dia manak ni sawan mari dah kata tanudel ya. Nah. Ada satu manun gitar dan jakit akia bebayaan yang ini tapukian na sari. Ini sampainya semua ditaruh kita minum sa isa. Papalan ni berata na iman tuat tikun na bisa menakuburian napakan diditar dua lasap. Apa yang kedua? Taruh. Wai nga mana nga mga earphone na sobrang na kita kubura ngadinan darpa ang nakubur ka sa taman dan sa pagawag sa Allah. Araw kumpan makabuot tapi ang dagay dilabang na makabuot ka ang kiburan na ka. Ayan ang iyang literal. Iyang Ramadan na pipiin kan sumalok sa tano. O saan na isa o yawa patuin akan na 5,000 ni Didang na hirap na wala niya sa namin pera na mata. O pa mga siseswin akan na kaya doon namin ang galubukangan. Sarang mga piyag ginawa niya. Rilangan yan niya surga ka. Di kanyan rilangan, api ang malka. Maragin. Nah, itaros tanwanan. Misurat ka suma kakeo. Yan api-api man yan. Kung na maumatan naman doon sa walay na suan yun. Kuha ka sa sala da karatas. Surat na kaso. Lululaan ka. Mapita ang mga adi tayo ipagpo. Sigo ka paninindoon ka. Api adi ko ito minisurat kayo. Maaro pa na ka taon mo. Ito panindo ka. Kaya ako po sa amin na tiyang mga pamilyar na sa kanwa mga pinamantang malab ko niya balas sa diskam. Akagya samot sa kanwi kupitar sa pangan ng gaday pusa. Apka sa bapan sa iga pakapagumalong mga dato. Asa na ka niya talaga? Ad mo na apka ito na tiyupi ay. Kaya bugal-buk yan nakaigo. Yan ang tupak eh. Oy, na. Kaya ito na isurat ka na mapita ka pipita na niya kasumbayang ako sa 2 rakatal fajr. Yung daya po magusindan na isaw na ang ayatiyan ay kabid ala usos Ramadan. Pananda ka pa nakakunso takaw apa kuan yan sa oras ka o Ramadan kang kadigambulan ang kadigaparolisom niya makalalabalas sa Ramadan. Napaganay ron at ko Ramadan, ako niyan. So, amal ka, ang ganyan mga pagamal, nakatraton na. Katuro. Irawan na sa tanong ke Pauga, o na ke Pelio, sa gina paganay ngorkan.
kalimutan mo ginotan. Panamanam hingga. Di ka pasi pagindo. Dira miya ka pasad ka manininda. O di na miya ka pasad ka kusa. Nya kali na kereta no mindo ka korong saya. Nah, adi diubah yang moto api na poko ako niya bunang. Lagi na kanan di poko. Mga watanya miya tay tama ninindian miya debu subalas. Nakala-kalang tayo ra. Di tayo pagkadukot. Tura pisan na, uba kasi kuya lugar. Ayaman ini na taman sa dika makasimbayan sa 2 rakaat sunat. Kaya gabangan. Ha? Nino ka bunda miya ka ditay niya tanong miya kung ano kung kanila. Meeting sa mga ulama tanong na. Anak yaw pangatan ra kami kalinda. Sing mga masjid nga Xerox kana. Na ayak yaw pangatan na oras apagilay na oras sa cellphone. Ilain naman sa mga cellphone yung malagi-lagi oras. Malagi-lagi oras. So, taros ka no, sumiyoy, yan ako ano sa balas. Ayaman na ini na. Rakaat al-fajr, mga tanda doon dia berdiri sukat kuna orang takasumnya 2 rakaat sunat pagalitan ubang abuso. Subuh tuwa di subuh au sa badal mo. Takapangat manutoy man to sa dibudin piragat ustah atigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wadahul da'iful mesa. Pamako na si Kulayla kung ano na sang tumo di susang di mga ulanan. Pagi mo to na mapasadap man to naasar ka na baka malay turog. Dia ko pangagaran kaya kapag kung saan man sumalay turog ka kaulit at tabi sa mga kaulit na yan. Kenapa di ko pa kayo dito karo sa piraka minutos na mga 5 makasubay nga to sa subi. Sa kang gagi ko kapipita na yung ekmuti na nangay kumadara ka na yung kapita na yan ang kapdaw na magindigaw sa dimati kakagiyan niya gamak na ginawa na ditad ni badan makya ka na pura to asa ka ba bitero na so bitero na biya wali badani ka alay kahamma so badan ka na segatakan yang sa lungan mo biya geda mga at tulong ba na daga pa turog sumya gitawlong ka anna sekat niyan ka sa Korea lungan baka turog ka asara ka di ka sumilap ko why niya sa kurong di asara turog ka niya ano to yorong sa 5 to 10 minutes na buot ka pagubdes ka piya-piya na makapagubdes ka na sembahyang ka sa salatul duha. Why? Ada hadis qudsi asa tao asembayang sa 4 rakaat alillah si Allah yang salatul duha na ayaman na ini na pagang pusan na kanatig wala taman si iko kapusan ko pagagawi ayaman na ini na taman si iko magaling at buti na ng hadis qudsi ayaman na ka padati yung mga ibarang ulama ka pagang kusir kauno Allah na ubod na pagkatanar ka ang mga rarata padun sa mga rata yang makatakaw mga widakal nadir kaya pagkatanan wala sabab sa tabalas akya pag-ikhlas ka sa akya sumbayang ka sa 4 rakaat salatul duha nagiging ni Fir'aun na adikan sa imbagay lugar oy taba sa pinagatadoron kagya panawsa niya do anton na oras na isa ko ka na biyagudor ng suma oras yan no panaw ba ang dami kiyang batok alungan di no ibsimba na ng mga iblis. May poros walungan sa diya ka alang idubang kau, may agdam ka mambuso karang kawalungan, na ando taman. Barat ng mga alas 8, na taman dun sa modu walungan, nasar ka di tanganay sa walungan. Adong man ibsimba o mga iblis. Okay, nasa kakiparong-karo, na ayak permiroro pagkababayaan wala ko mga sambayang na as-salatu ala waqtiha. Ani kau mo sambayang nagsambayang ano, rongaw din sambayang nagkababayaan o to wala.
Beeden akia bebayaan wala. Kami yang awakit samarden. Itu bebayaan wala. Ay bus sabab. Nami yang nagkasubang nami apa saja bang nami sibayang ka. Allahu Rabbi. Nah, saya tahu pagana yang gina ni kan. Pagana tegaw ko Ramadan, tegaw galabak ke kalakannya nganya kalalakay ito. Sunaw ka satu. Ano. Yang untar man kada katugay na mga to kanami di pagbangan kiamatan nada ka makasubay sa rakatan ko dyan. Uli nami miapasad miasubay nga subuh na maaturatkan o sumagit pangalan nga gumaturat Allahu Akbar mata na ng mga laigi miyaw maso pamaka pag-iimo na gold bulawan sang ko to ang mga dikar au ba niuda kaswini pambela kan mga kitab ng Al-Quran au ba mo na kibayran ron nang mga pagalugar ako nang kuha kaya pangay pa na imbalance na ayaman ini na panamaringan ano bawa sa bawa kaya mag-yung kaya ito subot yan ang agyan yung gaya po manakuan ayak kaidah mga ahlus sunnah wal jamaah na inna a'zam an-nas ajran fi kulli ta'atin aktharuhum lillahi dhikran fiha wa adamu as-sa'imin ajran aktharuhum lillahi dhikra wa a'zamu al-mutawwi'in wa kadhalika al-hujjaj ajran aktharuhum lillahi dhikran. Pinakamiyak kalala ang maprened mga ala balas o mga barapuasa gusto miya umrah na gusto di mananay haji na sadun sa mapasangkiran tadem-tadem ko wala. Nagyan kaya Ramadan na niya kadang-kadang lah niya swatan ati ando tubo nga di seminar. Udah biasa iranong panunggangan na digasik ko kaso nga. May kapiaso kabati ako kaliw sa masjid ako kasama sa masjid. Uy, nading ke katawan. Kapiaso ka pa turo na dita laman. Pagturo ka, pag-anaw ka, geng ka, makapasad ka kuman. Pagda ka sa lalo na sa karo kabintangan na palingan ng dikar. Na ba ay buat dikar na kabati sa Quran. Wanaw ka niya pinakamanaw ni baka sa mga pamamasaan na pinakamadaw niya na Quran. Kakagigi na syahrul Quran kabatiya sa katumat sa Quran. Nah, ubal gip nang kabatiya sa Quran. Ubal na iminderay na kaso paliwat ra kakagiput ya sa Quran. Kay suman suaga matanon na naman suwalay bitiron wa ma ja'alakum fid dini min haraj. Kailangan na pasabutkan ng mga tao din yung sasabutan. Pagsama na nakatiro na nakanabarkan og biyeloy sa agaman nga bamargan kapalay ng malbo. At hindi po nga si Mrs. Sabusi pangatatay na kanawatakan na ro pangatuturo sa masjid. Na kailangan ni Ranso ipamuko iran na kailangan ni Ranso Panginoon ni na kailangan ni Ranso katawan niyo. Dali wala po ang raman siya lagi daw na adat. Nagsigareto bayral kanubot ni biro. Wala ka pa biro ka sa niya alwi aso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mihnatuhu kamihnati ahlihi. Allahu Akbar. Ano yung mga yan mo nga kabubaya iki mister api ang nabatan tubuo po na kagi susungkad niya nagyan kaya kapag ipentag ng nabi kung mga karuman yan. Aramo Rasulullah siya kataw. Dapat na to may si buto piper ko nabi dapat ni ko so patkatawa sirat na digot pa. Ayaman ini nasukon so pusandan mo so mga tabo ka. Uteroy na kandoy nga singa mga kanaba mabiog mga katera-tera te yo kunya ni susuja na wajib ka mandingo. Imantan hirap yung bayro ta siya man ate to ning belbog yan. Bitag na. Wah, sekarang ni pengarata anusko. Ada margin na. Ginan Obama na niya kapia-pia o mga sambuya lugar asambuya nga sa salatun duha 2 rakaat uwi matataw isang halis kunci na 4 rakaat isang halis kunci 4 rakaat kaman rakaatin mana sa tawa sembahyang sa 4 rakaat na pagangko sarwa mo
Ayaman ini naginan di paman. Ha? Dua isalam kuarakan teman. Katanya surah di hadis qudsi. Hadisu Abi Darda wa Abi Dzar radhiyallahu anhuma bil lafdhin kana sunya yau kita kini bersairan sana hadis katiru wallah hadis qudsi. Tiada Ibnu Adam yarta'li arba'an raka'atin min awalin nahar akhfika akhirahu. Emang inahi botan wada matigullah na roko ka sa 4 rakaat apararakan. Ha? Roko ka sa pararang na 4 rakaat. Si iku paganay gawiin kapagan ko sang kawala sa taman si iku kapusan uguri. Mana mabasa lo. Uy. Ikadua kinilapiatian na miyan yakini Nu'aym bin Hammarin al-Atafani radhiyallahu anhu annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miyan dia sudah bisa sallallahu dia di Fir'aun Peter wallah amapura gumana ya ibn Adam la ta'ziz an arba'in raka'atin min awalin nahar uqfika akhirahu. Ayaman ina himbawatan wadam na ubang ka bagay lugar sa 4 rakaat ay prokum ka para wallah kung pagadiw gawi kaayaman ay ini na pagangkusan ka o Allah so mabasa alungan na siya penganian kung mabasa alungan iman nila natira na ukfika akhirahu ay annahu yakunu fi hibdillahi ta'ala fayahfaduhu min syarri ma yaqa fi akhiri hadha al-yawm mimma yadurruhu fi dinihi aw dunyahi. Ayaman ini na mata anak kebalui askannya na siapan sekanian Allah sa aya kasiapan yan na so mga rarata ama penggulaw lang yan si iko mabasa alungan na gusto pagkatan akong pagkabinasawon sa iko dunia na taman sa alungan mo. Anda ka bata tahu igira lagi gitu miya ka umaso anto na iniba na baka din miya ka turo di man yan asara malayam kaon si sagianan anto na iniba na ulo na sa pagani Ramadan kay susto na isa penang gila na penamaran tanwa na upo na kalayaman ka na o mga pusa na diga diturug na margino ba nga maalin kami po lugar Ramadan ginawa na ipupay ta. Oy, nahirapan na kailangan ka at kanyang kasipator ka mga simbayang ako sa subo na wita 3 kan. Kasara ka na ba nga malay koro na mga 5 to 10 minutes o di ka turugan na nayawang nga kibayaw walungan languan asambayang ay pinakamala unibalas makaliulyo ko duharam asar maghrib isa subo na languan na sunat. Iya kapya sa walay makasusunod ka ulit ko di sunat sembahyang sunat. Na sumang sambahyang sunat dako pa bayon kalima. Basi mo faradu di kong bayon kalima ada na sa Rasul sallallahu alaihi wasallam. Tunay ba? Panisudan lang na sumangaw sa panisudan tanong yung kaya mga tako Ramadan na kuniyan sa umalaka. Asyugil ko di ba? Mutaw ko man na tunganay katambang si ko wala buka dalam lakuan yan balinya kakan itala az-zaman at-ta'am wa syarab muta kagay ko gitu ba si sa kaya bati ako na aya ka sa buto no sabo itu mga taon nakakan yung Ramadan na nakakan ele yung man sa pakan kay ito nami ako miya ino kami ro miya toy sa traffic ka di petunjuk arni. Kira ko tadi batir sa kasandugan namanya suduga umatin bumati lagi na nanginanapo na ay niya mapanginapo ang anak kayo batingin ubang ani kakaliyan sa basa lili ni aniran na ano pa na kumakan si Robert Piscio pinayaw kogoy na malambo Peter butok pa lugang ngamiyan nga na
Naubod dalam. Yang mo mga Kristiyan na miyang musbuk si Raja Iligagap, 5 lat, tigyan na, 50. Katawan niya na pumasaan ka, gano'n yung Ramadan. Ay kaya sa butol, nakakan, sa Ramadan. Tinala, kenal barang tadi ini siapa sumakan sama pihak. Serta ini sumur kata, kena pindira sumiarate. Kumiangan mamuno gum siap. Ikadua ibsubuya. Ikatlo lang mana ikatlo television, cellphone. Why? Sana anak tubay na siya yung ipamati anigira, uli na ako nagkape raman ito mabantera ng sukuran. Kalau sana ka na yan. Ubat tano may taluga. Pananggilan tano ya sa gilay ulang na naman. Atasuk legir haja kapamadiyon. Kasong sa padiyon na pero mga maimportant ya suja padiyon na buwas taray. Ano to sa yung si ina ay kami madiyan. Makauman na ino ay di man bet. Betul. Ubatan taralon sutungan ya katisi sa padiyon. Ha? Az-ziyaratul faridah. Kapamisita arunga din mana bawa miya iba saya mga lustan ro. Hindi ni somyo nga ya miya misita we tinda ro perbaling. Miya misita karo kadun mialing na. Mialing karo. Ino pala to mafiro ulo ko sa titu jararang ita. Miya misita karo mamuno saya bagi istorya Kaya ka pamisita na tiga kay. Minggu ang so ini kuan ka betul ka mapamang niya kuan la na kan. Baik naman si mga suwi ka pa sa rubo ya. Nah. Pada tegusan Ramadan na gitu bang utama pamista mangati. Gina ni pamanak mana tanwa masyatan sa mga oras tan. Lagi mo to na ba'da salat subah kapasi meza subuh saya ko dapan kasidepu alungan so kapag istighfar ko berat na kapita-pita ginawa tadi ganito tahajud na kailangan namin tutumpok so puso kasi ko Allah na alwin taro gyud kaya ka importante ro nga subuh saya ginawa na saya importante ako saya kelimpang so sabor na itu tinggal napa nama ringka korban apa benih di mga sumay na siya. Yang ay sampai nga siya, pala ini hadith ang ay pag-usara rumawa ko manambati ang tanong sa itarong pasada nga pati sobra nasusin. Na Peter Nabi sallallahu alaihi wasallam apanut juga dia mga tao gumanong sa masjid ko kalibutan Agyang ito asin daw at tarot to pedeng asin daw si sa mga naman. Eman ina sa mga tao adi mamanong sa masjid na ben wala asin daw at tarot to sa anong naman. Man sallal bardain dakhala jannah. Sa tawa subengan niya sa duwa manununggaw wag ina sa subuh ako sa asar na miya kasul ko surga. Peter yakinya abi Zahmin Ammara Mian gamu Rasul sallallahu alaihi wasallam atigin ang layali jannari ahadun salla qabla tulu'i syamsi wa qabla ghurubiha. So tao asyumbo yang di pengasunod sa surga so isar kano amisyumbo yang si iko dapan kasubang walungan na gusudan yang pan kasedep na aya pipikir ro Rasul na so salatu al-fajr wal asar. Naman suwasar ro sa tawat tibubak niyan suwasar ay bagakyan na nilang sa mga amalyan. Kata isu kater Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apa nagsan? Abas ta ay bagakana niya langsung man taraka salat al-asr faqad habita amaluhu. Rawahu al-Bukhari. Sa tao ibagakyan sa sambayan asar sa bener din amilam sa mga amalyan. Na padupan na man salla subha fa huwa fi dhimmatillah fandur ya ibn adam la yatlubannaka Allahu min dhimmatihi bi syai'in rawahu Muslim. Maka koneksyon sa utak ya musaitan sa tawa sumbayan sa subuh na matatapos kanya na ibigay ron na sisiyapang kadino Allah. Why? Na pitero yan ilayang kahim bawa ta anu Adam adun abar kapiang ni wallah si ko kasipan niya ka may tubosay. Kanabar kapitero wallah asara subuh yang asa subuh na yaman ini nakata-kata din na
dan nabar alabu wala. Abu Peter ya na Peter Rasulullah nasa tawa siap niyan suwakta subuh. Saya madakal so kuan api sumangat kang udan na gira kuan. Oh banyurang po ko siura kanya mana pageten kada toro gagay ko gagawi. Miya taman kunisi. Nah, padepan. Ha? Nakatero Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pilih tanus wallah adun abanyan bidung kalilimangan sa lagi kamu mutayab ulan ini toro Rasul sallallahu alaihi wasallam alagi pilih di sopan dan sa lagi danan adun na bon din na saning-saningyan na isa mi alo isa nga hadith na mga tao asiniya piranso waktu wa subuh ha padepan na di sumbi sa mga malaikat di Moreo madanglen yata'aqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar di sa liob sa mga malaikat automatically rakatano si ko kagawin na busi ko kadondo yastami'una fi salati subh na di silan di malimo-limo ko samboy nga subuh agos sa waktu wa asar na orian yan na pupumanik siran si ko Allah busi ko pamana makatuturo berkan wa tibun nabi Nawa subud sudisyo ba na iran pa mana may lay payasaluhumullahu wa huwa alamu bihim na isun siran wallah aswalla nakatawan niyan anto day masiswa kay patarat to ibadi anto day kiyagan natin yo ko ri penakan pero niran atarapnahum wa hum yusallun wa atainahum wa hum yusallun na gaganatan na misiran adisiran di sembayang na bumiyo mamisiran adisiran di sembayang yaman ini mga bubayang na saka din igira ko ni pubel sa lagidanan anto na unon isusuan na ka igira subu nago anto na isusuan na ka igira asar akatawan ka adisyon bir ka sa mga malaikat ay freestyle ran sa amal kasi iko mga 24 ka oras nago diram penditeron ko Allah kate iso kagaganat ya miron may ko gaganat sa lawab suwela saya na ito man ubod na mga pakaiseyo anto na ini ba na importante na ginan na kabenariwanan kailangan miisayuanan kung nilangan si ko Allah mala amiya ko tanong si Aguna na isa na tatanmi niyo o niyo plipati na hindi kayong kaumawakto na pialangon na galubag na di nga pasin niyang galubag na asal anda di kaumawakto na subayangan ka kakati sumuri hadith at tigina ila salal abdu as-salat di awali waktiha sa'ada ila sama gira ko nami pisumbayangan o tao sa sambayang yan si isang tawakto niyan mamanik ang tasambayang si ikulangit wala hanurun adun madadal mo na sindaw taman sa makaw masiko ars adar pa wala na di mamangni ang tasambayang kasaril ang kawang mo tapi sumbayangan kami ang maswakto niya why na so pada tidian so ayatnya dikeroon na tidian hafadakallah kama hafadtan hafadakallah siapa ka Allah salah hidup ya siapa ngaran tiga muta sambayang na ginabi subayan so tao sa kanabanian waktu na di mamang ni si langit ipamanik ko langit na dinyan di pero na i-debak yar ka ang goto sambayang ga na dinyan di kanya di pamaninta sa tigyan ilang ka wallah sa lagi okay lang ang karangan aqulu quli hada wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim Allahumma arhamna wa taqabbal a'malina Allahumma taqabbalna siyamana wa qiyamana wa dhikrana wa qira'atana fi hadhihi syahr